cheese. Yes. Meron So, siyang first time laman. pa lang namin kumain na. Yeah. At meron po siyang laman. Yeah. Cheese. Yeah. May Sa loob. ube and may cheese. So, kaya tinawag na ube pandesal cheese. Okay, so let's go. Tingnan isang plate. Kaya ako lang dyan. Yung parang hindi nakaka. Ay, sige, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Meron na agad siya dito. Tis yan. Hindi masyadong makita. Tapos ang cute din. Iba yung kulay. Meron na. Okay, tapo. Ayan. Ang sarap. So, ayan. Ayan, kakamulo lang. Okay. Tastes so good. Kasi guys, yung ibang pandesal, cheese. Meron siyang ube. Pero naman guys, ibang klase. Cheese lang yung laman niya po. Pero okay lang siya. Tapos minsan, tinutunaw nila yung cheese. Diba? Parang tunaw nila. Pero ito ano? Cheese lang talaga. Ang kitang kulay niyo. Ito siyang cotton candy. Oh. Look guys, ito siyang cotton candy. Oo nga, no? Kaya ang daming cheese. Comment down below po kung may ganito bang kulay na cotton candy. Ito ba? Ito yung nakikita ko lang sa labas, pink and blue. Tapos orange, nakita ko. Ha? Dati? Paano kakakita mo? Tayo yung pintong bulak. Sarap. Sarap. Yummy! Sarap niya. Diba pinapalabas rin ito sa Jessica Soho? Pero mas maano pa sa kanila. Masyadong magalang. Parang ano siya. May lasa siyang ube. May lasa siyang ube. Ang sa akin. Ang katikman ni Mama. Ayan. Ma-rate mo, Ma. Grilled chicken. 1 to 5. 3. 3. Bakit? Hindi ganun kalasa yung ube niya. Tsaka cheese lang Yan. yung totoong Ma, cheese. ito po is spaghetti namin. Hindi yun si Papa. Ayan. May bakit? Yep. Okay, so guys, may isa pa po kami kakainin na pilates. Yeah. Kukunin ko na pa. Okay? So, parang mukbang bread. Mukbang bread to guys. San? Ayan na. So, ito, anong tawag dito sa bread na to? Ayan. Parang donut siya na walang putas. Comment down below po guys kung anong tawag sa bread na to. May ube din siya, guys. May ube din siya top. Yeah, Tapos sa loob. may glaze po siya. Yan. Yan. Oh, okay. Ano ka? So, kainin na natin. Kain na! Kain na! Cheers! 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 Okay, let's go. Guys, ang tala lang sa loob mo. Ito talaga perfect para sa akin. Kasi ito ng ube sa loob.
Pagkakagat agad na namin may ube. Ha? Yung pagkakagat natin may ube. Rate that. Ikaw first. Yung mga ube pandesal kanina, ano rate mo doon? Our rate ko is 4. Yeah. Yan. Ang rate ko naman is 4 rin. Yeah. Ikaw? Ang rate ko naman is 3. So, dito naman. Ako una. Kala ko kasi yung 4 ako. 5! 5. Siyempre, masarap. Ano masyado siya matamis pa sa akin. Ha? Masyado ano? matamis. Bawal kasi sa yun, no? Tito. Nya. Ang sarap niya pag kinakagat dito. Kawa. I love it. Masarap. Sayang hindi natin napili. Ang daming ano sa toppings. Ang dami. Okay. Kung kabali na kayo nito, guys. So, ayun lang, guys. Hope you like this video. Don't forget to like, share, And subscribe. and click notification bell for more upcoming videos. Bye! Thank you so 1,000 for views. Yan, dito. Bye. Love you. Bye.